Oh my God. Na ano na pala ako, na chismis na pala ako. User ako. Isa akong user. Ginagamit ko lang pala siya. Okay. Check my car. Check my car, check your car. Rosalinda ay amor, amor. Sabi ko, hindi na ako kakain ng bread. Pero, wala akong choice kasi wala akong rice. Hindi ako nagluluto ng rice kahapon. Kaya yun. Kailangan nating pahinugin ng maayos. Kailangan mahinog. Maraming rice. Morning guys. Kagigising ko lang. Sabi ko, kainom na ako ng tubig. Itong asawa ko, hindi ako nilutuan. My baby. Hi, come here. He's gonna leave me again. I'm leaving on a jet plane. Look at you. Right in your spot. Right where you need to be. He's waiting for his bread. What? So I wash the tuna with water first and then I use. Salt? Tuna has a lot of salt in it. Ah, okay. I thought you It's wash canned. it with soup. No, it's canned, so you have to like wash it with salt. Naghintay na They ate siya. most of it. Iwan ko guys. Naginamon talaga ako guys. Ang dami ng dahon na huhulog. I just been cleaning. Mop the floor. I did that. Naglalaba din ako at saka at the same time nag-upload ng video. Meron sana akong sasabihin sa inyo. I mean, may tao kasing nagme-message sa akin. And yun, may taong nagme-message sa akin. I don't know, I think ipakita ko sa inyo para naman, kasi nakakairita talaga guys. Naiirita ako. Naiirita talaga ako. As in, nagme-message. And then, I don't know kung totoo yung mga sinasabi niya tungkol sa isang vlogger na siniraan ako. And siniraan talaga ako guys. Hindi ko inakala na ganyan. And then, I don't know, nakakadismaya, nakakairita, nakakalagot isipin. Sa tagal-tagal ko nang nag-YouTube, hindi ako humingi ng tulong. Hindi ako humingi ng tulong para dito sa channel ko. Ako, nag-enjoy lang ako. Baka sabihin ninyo, paano naman ito? Kahit ganun. Kasi guys, nakakairita guys. Ilang beses na ito, dinilit ko na yung message niya. Mga pasumbingay, basta yun. And then, naano ako na, ganun ba? Totoo ba? Totoo ba yung sinabi ng isang vlogger tungkol sa akin? Nakakasad na I'm angry, okay? I'm angry and sad and never expected na ganito, ganyan pala, ganito, ganyan. So, let's see guys kung ipakita ko sa inyo kasi gusto ko talagang i-share ito guys kasi, oh my God, na ano na pala ako, na chismis na pala ako. Okay, ito guys, ito yung tao guys. Sabi niya, hi everything. Friend ba kayo ni Mia Sandoval? My friend kasi ako na tagayoke. Dami palang chismis itong si Mia patungkol sa iyo. May kaibigan ba si Mia? I mean, meron naman akong nakikita sa vlog niya na may makakilala siya. Pero, hindi ko naisip na ganun. Okay, ganun. Sabi pa niya, yung views at subscribers mo galing raw kay Mia lahat. Ginamit mo lang raw siya para sa YouTube channel mo. Totoong friend mo siya. Totoo friend mo siya. Diba, ang taas ng ano niya, message niya, gano'n. So, sabi pa, ayaw na ayaw ka raw ni Mia dahil sa ugali mo. Ang buhay mo raw na pinakita mo sa vlog is not true. Puro fake. Palagi raw kayong nag-aaway ng asawa. Ha? Palagi daw kaming nag-aaway ni Tami. Excuse me. Maingay kaming dalawa, maingay ako. Pero, noong panahon na yun, oo, nag-aaway kami. Noong una, sino ba? Perfecto ba? Perfecto ba tayo? Kapag unang may asawa ka or something, perfect ba? Wala bang away? Okay, may mga away noon, may mga ano noon, na gano'n. Pero, natural na yan sa pag-aasawa. Pero doon ako naigting, galing,
galing daw kay Mia lahat ng subscribers ko. Views at subscribers galing raw. Excuse me, kinuha ko yung views niya at subscribers. Excuse me, ha? Kinuha ko. Ano ba? Galing daw sa kanya. So, kinuha ko yung views niya at saka subscribers niya. Binilagay ko sa, ano ba to? So, naisip ko, guys, totoo ba itong mga pinagsasabing taong to or hindi? O totoo ba yung, chismis na ganun? Umigting yung ko sa subscribers, saka sa views. Bakit naman kumapit ako? Hindi naman ako makapit sa mga ibang tao para lang magka-views at para lang magka-subscribers, okay? Organic po yung sa akin. Kung ano yung mga ginagawa ko, yun na yun siya. Organic yung ginawa ko. Wala akong ginagamit ng mga tao sa YouTube, okay? Para lang kumita, para lang magka-views, para lang magka-subscribers, ganun. So, ano pa ba yun? So, manggagamit raw ako. User daw. Sabi pa, user daw ako. Totoo ba ito mga sinasabi? Kasi parang naano ko, hindi naman ganun si Mia. Hindi, parang ang nakilala ko, diba? Nagkakilala kami, guys, ito totoo. Nagkakilala kami sa YouTube. Pero hindi ako nanghingi ng tulong sa kanya. Dahil lumaki yung subscribers niya agad-agad. At saka dumadami yung viewers niya. Humingi-hingi na ako ng tulong sa kanya. Hindi naman ako nag-ingon sabi na mag-collab tayo. Nag-collab kami one time. Dinilit niya yung collaboration namin. Yun. At saka pagkatapos niyan, sinabi niya sa akin, dinilit daw niya. Tatlo kaming nag-collab. Sina Ani Iskayom kami. Ako yung nagsabi na okay kasi friend kami. And then, hindi talaga yung friend, kilala lang. So kami noon, before yan nangyari, nagkausap, matagal-tagal na kaming palagi kaming nag-uusap ni Mia, palagi kaming, I think nagka-collab kami, hindi ko na naalala, pero nagka-collab kami, I think mukbang or something. Noong pinakalas kong naalala na nasabi ko sa kanya, mag-collab tayo, Anis, Kayom, ganun-ganun, yung nalibang CR, ganun, yung challenge man yun, diba? Same lang yun, diba, collaboration, pero dinilit ni Mia yung sa kanya, iwan ko. Pero may rason siya bakit dinilit niya. So, yun. Sinabi ko na dito kasi ako yung napagkamala na gagamit. Ako yung nakapagkamalang user. Ako yung napagkamalang ganun. Excuse me ha, hindi po ako ganun ha. Wala akong ginamit. So, yun. Actually, si Mia yung unang I think si Mia or ako, iwan ko basta. Siya yung sabi na idol, ganun. Hindi naman ako idol. So, ang tinanong ko dito sa taong ito, kung bakit totoo ba yung mga sinasabi niya, or totoo ba yun, or gawa-gawa lang niya, nagalit siya sa akin, or ayaw niya ako, or pag-awayin lang kami, ganun. So, naisip ko, hindi ako nagagamit, hindi ako ng user, basta gamit o user, disim lang yun, hindi ako nakipagsabi na, o sige, tulungan mo ako naman, hindi ako nag-ganon, hindi ako nag-ask ng tulong ng iba para lang umano. Okay, ang totoo dito, magkaibigan kami, and then pagkatapos noon, yung tumaas ito ha, sasabihin ko na sa inyo ha, baka kung ano ba itong mga pinagsasabi ng taong totoo ba to or hindi, pero sasabihin ko na para wala ng chismis. Nag-usap-usap kami ni Mia noon, and then dumahandahan yung pag-usap namin. At nafe-feel ko yun na ako yung message sa kanya, kasi kaibigan, di ba? Ako yung message sa kanya, and then hindi mag-reply, and then isang taon, joke lang, isang taon, mga ilang weeks bago maka-reply, ganun. So, parang nagbabago. Pero, may gano'n naman yung tao. Hindi naman tayo perfecto, magbabago. Doon na talagang hindi na kami talagang nag-usap nung tumaas yung subscribers niya. Yung subscribers niya tumaas ng 100. And then yun, parang hindi na niya ako kinausap. Sabi niya busy daw siya. So okay, busy siya. Ganun. And then yun lang. And then yun na, and then tumaas na yung subscribers niya. Sabi ko, ay hindi na ito ma-reach. Yun yung feeling ko, okay? And then, ngayon, may taong magaganito na ganyan. User ako, excuse me, hindi ko siya ginamit. Nawala lang yung communication namin noong tumaas na yung subscribers niya. Wala na akong narinig, okay? Sa tingin daw niya, okay daw yung ano ko. Sabi ko, ha? Kilala ko naman, kahit naman ganun, chismis pala, akits. Ano yun sa YouTube, bakit naman ganun, na chismis pala akits. Sure ka, sinabi mo, bakit ginawa mo lang, gawawa mo, nagagalit na ako nito, guys. Yung reply ko, hindi ko naman, gawawa. And excuse me ha, wala akong ginamit na YouTube para lang
YouTuber na para lang marami yung subs at views ko. Sa ugali mo, ugali ko naman, okay, ayokong tao, bahala sila, uy, wala akong paki. Anong mga pingsan? Tingnan natin kung sino ang fake sa vlog. Tingnan natin, okay? Hala sis Ann, huwag kang magalit sa akin. Sinabi ko lang sa'yo, nalalaman ko. Alam mo kung galit sila sa akin, ikaw chismis lang kayo dyan. Ayaw ko ng friend na paki sa plastic. Friend na piki pa sa plastic at hindi kita kilala. I don't know kung totoo mga sinasabi mo. Okay. Alam mo, sis Ann, marami pa raw sinabi sa ayaw na raw makipag-collab sa'yo at makulit ka raw. Totoong sinabi. Okay. So, makulit raw ako, guys. Ayaw na daw makipag-collab ni Mia. Pero makulit daw ako. Kaluka talaga. Sabi ko pa dito, piste, ako mamugos makipag-collab, animalis. Tumaas lang ang subscribers niya. Siya ang nangiwan ng kaibigan, hindi ako. Hindi na siya nag-reply sa akin. Iwan, wala naman kami, bahala kayo, gulang chismis pa more. Sabi ko, vlogger ka ba? Taga saan ka? Sabi pa niya, nakuha ko lang mga balita na yon sa kaibigan ko sa Tagayoki din. Matagal na kayong kaibigan ni Mia. Tanong pa rin ang tanong. Wow ha, aga mo sinamok. Kasi guys, paminsan guys, ito yung mga oras o mga AM. Maaga siyang mga 4 AM. So sabi ko, aga mo ha, masaya buhay ko. Wala kang YouTube. Kailan ka matatapos sa ka-message sa akin about Mia. Don't worry, matagal na kami hindi nag-usap kung totoo. Mga sinabi mo, God bless na lang. So yan guys, so yun yung mga nakakalukang hindi ko inakala. Hindi ko talaga inakala. Pero kayo na yung guys kung saan ko talaga kinuha. Kung nanonood ba kayo talaga sa channel ko or kinuha ko lang pala ito kay Mia at saka yung views at saka Alam mo, wala naman akong galit kay Mia, pero naigting yung time na yon na binabasa ko to at saka nababalitaan yung mga message na ito. Nagagalit talaga ako guys. Meron akong nakilala noon, pero mga konting messages, tawagan. Si Mael Tumbongera yung pinakauna kong nakilala at saka si Inday Gyudiday. Pero hindi talaga yung kilala na close. Nakilala mo lang siya sa YouTube and then for a while, nawala. Okay, nawala, ganon. Sila yung pinakauna. And then next, natural naman yun, di ba? Mga nag-start pa kami noon and then nawala si Mael Tumbongera that time kasi and then nag-stop din si Inday Gyudiday. And then after that, wala na. As in, wala akong iniisip na close ko sila. Nagkausap lang kami. Ganon. And then nawala. And then nawala yung contact namin. Ganon. May mga buhay-buhay naman kami. Iba-iba yung buhay namin. Pero, natural na yan, okay? Pero, ang pinakamatagal ko talagang nakausap at nakilala sa YouTube at saka usap kami ng usap sa Skype is si Mia. So, itong si Mia kasi nag-message. I think siya yung, hindi ako sure ha. Ako ba yung unang na-message or siya? Pero, yun, hanggang naging feeling ko, kaibigan ko na talaga siya. Yung may mga usapang mga private, mga ganon. Hindi ko na yun kasi sa amin yun. Pero itong balitang to, hindi ko inakala na ganon. Yung parang kini-question yung views ko at saka subscribers ko na humingi ako ng tulong. And then, kinuha ko lang pala, kumapit ako sa isang YouTuber na malaki. Noon si Mia, nag-start yan, ako nasa 5,000 or something. Basta nag-start, si Mia nag-start, sabi ko, go ka lang ng go. Mag-YouTube ka lang, mag-YouTube ka lang, mag-start ka ng vlog. Yun, hanggang tumaas yung subscribers niya, views niya. And then, okay pa yung namin, hanggang tumaas. Hanggang nagkalabuan na yung usap namin, hanggang busy na raw siya, hanggang wala na talaga. So, yun yung totoo. Hindi ako sa kanya talaga. Iwan ko, guys. Nakakaano kasi, akala ko. Kung totoo man yun, akala ko. Kung totoo man tong mga
mga ganitong istorya, mga chismis sa akin. Kung totoo man ha, akala ko kaibigan, akala ko, hindi naman talaga, hindi ako nag-ano ng close na close, pero ano ba, yung mga pinagdaanan namin, yung mga usapan namin. Bahala na si Batman, wala nang marinig, ano yung sa ilalim sa kama? Ano yun? Ay, okay, zipper pala, zipper sa ano ni Tommy Jean. So, iwan ko guys, hindi ko lang alam guys, na ano ako, avoid na lang tayo sa mga ganon ay mga taong yung pagchismisan, kung totoo man ito, pagchismisan na lang tayo. At saka, doon ako pinaka natawa at nairita talaga sa views at saka subscribers. User ako. Isa akong user. Ginagamit ko lang pala siya. Ay talaga. Iwan ko sa inyo guys, kayong nanonood ngayon guys. Kinuha ko ba kayo doon sa isang vlogger para pumunta dito? Parang ginuyod ko ba kayo dito? Bakit si Mia at ako akala ko okay, pero alam ko talagang parang naging humihina yung ano niya sa akin nung talagang tumaas yung ano niya, subscribers. At maintindihan ko kasi marami na akong nakilalang mga YouTuber na hindi nakilala, parang naging magkontak kami, and then yun, hindi mo na sila, hindi ka na ni-replyan kasi mataas na yung subscribers, views. So yun, dito na lang tayo guys, and then baba tayo, samahan natin si Tamemoy kasi iiwan din tayo nito. Aalis daw siya guys kasi uulan na naman, iiwan na naman tayo. Andito ako guys, look, dito ako sa isang kwarto. Pero yun lang yung masasabi ko ha. Kung subscribers man kayo kami, huwag kayong magalit sa akin sa mga nasabi ko. Inasabi ko lang yung naramdaman ko at sa mga nangyayari, kung ano yung feeling ko, kung bakit hindi na kami nag-usap, ganun. Ang lakas ng hangin. Aray, ang sakit. Agay yung tuhod ko. Yung zipper. Hindi pala ito sa pantalon, sa sweater pala ito niya. Dalhin ko nga ito sa baba para mabilhan na namin ito ng ano. Ito siya. Gusto kong bilhan para magamit ba. Maganda kasi ito guys. Kapag linisin mo. Crystal. Yan. And then ito siya. May bata dito. Naglukdo. Ganun. Alone. I'm murmuring guys because he's gonna leave me. And he's making his grilled cheese. Grilled cheese my behind. Gonna eat some of this, okay? You don't eat some of this. I don't know. Yes. Kain tayo ng pork and then gulay. Anyway guys, I will probably go to over there. I'm going to follow you to Jerusalem. Ito na naman si Tommy. Nag-order na naman something. I think ito yung ikaduhang scam. Pangalawang scam niya. This is his second scam, ordering online like you have to put money and then a lot of people. Merong So do I. dalawang set. I don't think we're doing anything. I'm talking. Magkausap kasi hindi ako makapag-vlog. Dalawang in-order niya first, dalawang in-order niya yung sports camera na scam siya, diba? So yun, may watch daw pero wala namang watch. And then pagkatapos nito sabi ko, bakit nag-order ka pa? Akala mo maganda yung cellphone na yan, lalalala. So ngayon sabi ko, you're wasting your money, lalala. Na-scam na naman siya nito. Kasi, di ba yung mag-ano ka sa online, na meron dong nilagay, anong tawag doon? For example, naglagay ka ng product, and then may mga taong sabi, oh, I want this for like $2. And then, another person would say $3, another person would $8. Nakalimutan ko yung pangalan, pero ito, siya yung pinaka-last
Ang laki ng nilagay niya. Ang laki. I think 100 something. Of course, binigay sa kanya kasi 100. Tingnan natin ito. It's a cellphone. Itong si Tami, no? Look, ito yung nasa loob. Tignan natin anong meron. Meron namang mga anik. Uy, magamit ko to sa ipangbigay ko to sa kapatid ko talaga. Merong Chinese talaga eh. Charger and stuff. Hindi ko alam kung anong klaseng phone ito. So, smartphone daw ito. Smartphone. Ito na yung cellphone. Rainbow phone. Rainbow. Ay, ano pala ito? Cover. So, ito yung camera. Ito yung cellphone. May camera. Anong klaseng camera ito? Made in China. Look. So, tignan natin. Oh. Another. Wala, ay, ginoo ko. Anong klaseng cellphone ito? Wala, eh. Ano sa, ano, oh? Hindi ko talaga alam kung bakit, anong nakain ni Tami. Ano siya sa online. Mahilig talaga. Ilagay natin ito, guys. Kasi, so, meron siyang ano. So, paano ba to i-on? Hindi ko alam. Pero, naloko si Tami talaga. Malaki pa yung nilagay niya. Para bid. Magbi-bid. Diba? Bidding. Itong GoPro din. Bidding din yan. Siya yung pinakamalaking nagligay. So, direkta na sa kanya. Wala nang nag-bid. Kasi, nadiritso na sa kanya. Yun siya. Na-scam. Mahilig talaga yan sa kanya. Sabi ko, huwag ka na. Pagkatapos nitong dalawa, sabi ko, huwag ka nang mag-bid-bid, ha? Kasi, ibid-bid talaga kita dong. Let me go fart. Don't follow me. Uutot lang tayo dito. Yun lang yan. Yun lang yung ano ko. Gusto ko lang umutot. Pabayaan mo ako umutot, Mari. Okay, you know what? I'm gonna have a party when you're not home. Hey, you have a party. Party. Not a party, it's a party. Fart. Na-scam kasi. Dalawang scam, ha? Akala mo magandang phone, ha? Scam pa more. I gotta find my mask still. Okay. Check my car. Check my car, check your car. Yan eh. Thank you guys. Thank you guys so much for watching. I-end ko na to guys kasi ako naman lang dito mag-isa. Nakakasad yung life. Iiwan na lang tayo palagi. Ganyan naman tayo. Palagi naman tayong iiwan. Mga iniiwan kasi tayo. Ano, kailangan lang talaga niyang umalis. Umulan na gani dito. Umulan na. Bumagyo. Umulan. But anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. So, anyway guys, good night. Thank you. Hindi pa good night guys. Bye na lang. Good afternoon pa pala. Goodbye. See you tomorrow guys. Bye-bye. Thank you for watching. Goodbye.